Panginoon Kristo ang diwa niya. Okay, tapon mo na yung tapon yan. Anong bumababa sa'yo? Mainit, malamig? Sa katawan? Mainit po. O sige, tapon mo yung mga mainit yan. Yan yung mainit na diablo. Itapon sa lupa. Tapon, sige. Banggitin ng Diyos sa aking Ama, sa iyong isipan. Tulungan mo ko. Ang iba kapampangan ka, ibig sabihin, isupanan mo ko, supan. Supan mo ako, Panginoong Jesucristo. Tulungan po, Panginoon. Sa isip lang, tulungan mo ako, Panginoong Jesucristo. Alisin mo yung masamang demonyo dito sa aking katawan. Hindi to karaniwang demonyo, isa siyang baboy damo. Nagaanyo siya yung baboy damo para siyang aswang. Aswang talaga yun kasi nagbababoy damo eh. Tapon mo lahat yan. Tapon mo lahat. Hanggang hindi humihinto yung init sa katawan mo, itatapon mo yan. Hanggang hindi mo binababa yung lamig. Kung hindi lang buntis tong asawa mo, mas maganda eh. No. Alas, tapon. Likuran. Likod mo, likod. Likuran. Yan. Okay. Tapon sa lupa. Lupa. Yan. Hanggang dito. Linisin. Tapon. Tapon. Kita. Pataas. Pababa. Pababa. Pababa ang sakit. Pababa yung sakit. Yan. Tapon. Ginising ng Diyos ang kanyang isip. Maniwala ka sa akin, kaya ko itong kausapin itong demonyo ito, magbabago to. Kalit-lit lang itong asawa mo, magiging wild to. Alam mo yung baboy damo sa bundok, di ba? Wild. Magiging wild yan. Magbabago boses niya. Kung kaya ko itong gawin, nasa loob ng katawan niya. Tapon mo. Lahat. Marami pa yan. Nalipan, sige. Hindi to hinto. Kita mo yung ano, sumasakit, di ba? Tapon. Tapon mo, O, di ba? sige, para Ihinto itong stick na sa'yo. Hindi to hihinto hanggang meron pa siya dyan na didetect. Magnet to, tanda mo, kakaibang stick to. Dinidetect niya mga negatibong spirit. Pag sinabing negatibo, mga bad spirit yun. Mga gawa na mga elemento at espiritu masasama yun. Tapon mo, gusto mong gumaling, di ba? Tapon mo ng tapon. Hindi ka pwede tumabi sa asawa mo pag may meron kang masamang demonyo. Didikitan niya yung anak mo sa loob ng tiyan niya. Buntis ang asawa mo. Okay, tapon. Okay, tapon. Isipin mo, ito na lang para maintindihan mo ako. Isipin mo ang isang baboy damo na sold ng katawan mo, aswang to, maligno to, demonyo to. Buntis ang asawa mo. Gusto mo bang pumasok siya dyan sa loob ng bata yan? Gusto mo bang kainin ng anak mo? O, itapon mo yun. Itapon mo siyang demonyo yan. Tiisin mo yung sakit. Hindi ko yan inano. Talagang sumasakit yan pag hindi kumakala. Tapon na yung tapon. Banggitin ng Diyos. Tapon. Yan na, nababawasan na daw. Ang dami. Pati likod mo, sikmura, lahat ng masakit mo. Tapon. Tapon mo. Yan. Sige. Pag may sapi ang isang tao, pag mga ganyan, demonyo, aswang, hindi nakakatingin sa akin. Kanina ko pa siya tinititigan, ayaw niya ako titingan. Para siyang nakikipag-usap sa akin. Ay niloloko siya, bakit may dumi ba yung mukha ko? Oh. Katulad yung babae kanina, yung sinundan nyo, siya ay kinukulam. Tapon, marami pa yan. Yan, i-stretch mo yung paan mo. Yan, para hindi ka mahirapan. Tapon. Tapon, sige. Tingnan mo, pumuputi na yung asawa mo. Nagbabago na yung itim nyo. Hindi na masyadong maitim na maitim. Tapon. Mainit pa yung katawan mo, mga malamig na. Malamig na po po. Saan nagmula yung lamig? Saan mo naramdaman yung lamig? Di, kunin mo lahat ng lamig, ikalat mo sa buong katawan mo. Tapos itapon yung mga init, tapos kunin mo yung mga malamig. Kailangan hindi na to sumakit. Masakit to. Tapon. Tapon ka lang. Huwag pa sa'yo yung makit. Huwag mong pansin itong sakit. Ni gas-gas, wala yan. Ni pasok, wala yan. Ni kaskas, wala yan. Sinabi ko sa'yo, hindi tayo ubrado sa papel. Hindi tayo ubrado sa palito. Doon sa palito, nalaman ko na meron ka ng sanib. Biglang uminit, di ba? Pero, kailangan kita kabitan kasi baboy damo to. Maligno to. Diablo to. Natural, nasa kabundukan ka, maraming sasamang espiritu. Tapon, isipin mo ha, mamaya sinabi ko sa'yo, pumasok ka rito na walang gas-gas ang pagitan ng daliri mo. Ni kalmot, wala. Kasi, kung iipitin ko yan ng todo, sinasadya na yun, pero hindi yan sasakit. Hindi katulad nito, kunting pitik lang, oh. O, nakakaramdam ka ng konting sakit, di ba? Ibig sabihin, napakalakas ng masamang espiritu sa loob ng katawan mo. Itapon mo. Yan. Yung mga mata mo, pati sikmura mo. Ayan, dumidigay na siya.
Hindi ka pwede tumabig sa asawa mo. Mamaya, pagka nagising na ang diwa ng asawa mo, pinagising na ng Panginoon Kristo, pagpalitan mo ito ng damit. Lahat, pati brick niya, buhusan ng tubig, na kahit anong tubig, basta kahit sa poso, nawasa, walang problema. Bukas mo pa yan pwedeng laban. Kasi may sakit yung damit niya, papapagpag niya. Para hindi ka mahawa. Oo. Pagdating sa bahay, palitan mo siya ng panibagong damit. Kasama brick niya, ha? Tapon! Tapon mo. Tapon! Di ba napapansin mo, hindi na umahap din yung mata mo? Nababawasan yung din ang mata mo, di ba? Hindi ka tulad yung kanina, gano'n ka na gano'n sa mata mo, para kang nababawasan yan. Tapon ng tapon. Pwede mo rin siya paliguin kung gusto mo. Pagdating sa bahay, kaya ngayon mo muna, kasi malayo kayo. Opo. Tapon. Tapon ng tapon. Hindi ako nagbibiro, may baboy damo dyan sa loob ng katawan natin. Hindi to karaniwang baboy damo, ha? Mga espiritu masama to. Hindi ka ba nakakaramdam minsan ng takot sa asawa mo? 6 months na daw to sakit eh. Nakakaramdam ka ba ng takot sa kanya minsan? Pag natutulog siya, hindi mo nakikita yung mukha niya? Di pag naano po siya, maalim po nga, bigla po siyang tatayo. Bigla siyang tatayo. Pero yung pag natutulog siya, pag nagigising ka, nakikita mo ba yung mukha ng asawa mo, katabi mo? Anong kulay niya? Ay, anong kulay niya? Ano yung tsura niya? Para po namumutla po. Namumutla? Kasi kinakain naman niya. Pag wala na siya makain, ito naman kakain niya. Pagtaka po ko sa kanya, pag nakasumpong yung nervous niya, mataano siya, kaya niya pang magtapo ng gamit. Sabi ko pa, parang Kahit- malakas siya. Dahil pa makasumpong yung nervous niya. Nervous niya. Opo. Sige, tapon na tapon. Sa po kasi dumigya yan, sasabay na lalig ng bagod yung nervous niya. Mawawala na yung panglalamig ng paa niya. Hanggang dito, dito. Dalawa dito. Yan, yung sa ano mo, hita mo yan. Yan, tapon mo sa lupa. Yan. Pag mo itatapon sa asawa mo, kawawa yung baby mo. Sa lupa mo itapon. Sa lupa. Yung mga sakit, binabalik sa lupa. Pampataba yan sa mga halaman. Okay, tapon. Banggitin ng Diyos sa iyong isipan. Hindi na masyado masakit, pinipitik ko na, hindi katulad kanina. Pitik pa lang, sobrang sakit. Physical mo to, wala pa tayo sa spiritual. Tagal nito, dami na eh. Tapon, tignan natin sa spiritual. Huwag mong gagalin pa mo, ha? Lakas, Spiritual pa lang, Nababawasan, Tapon. Yan, no? Tapon ka tapon. Tapon ng tapon. Huwag mong sabihin masakit. Talagang hindi naman masakit yan. Kita mo nga yung stick, nakadantay na nga lang sa'yo, eh. Tingnan mo yung kamay ko, makikita mo yung kamay ko, nagbibigay ba ako ng puwersa? Eksakto lahat yung hawak ko. Okay. Di ba? Isipin mo, nandito na ako sa dulo. Di ba? Uminit na yung katawan mo. Tapon mo daw lahat ng sakit. Tapon mo ng init. Isipin mo, pag didikit-dikitin na natin, di ba, nasasaktan ka pa rin. Isipin mo yan, ha? Dulot-dulo na ng daliri mo hinawakan ko. Tutusin, hindi ko na yan, dikit lang yan, lahat ng daliri mo. Pag ginagalaw ko lang to, nakakaramdam ka ng sakit, Ganyan katindi yung diablo sa loob ng katawan mo. Baboy mo yan, eh. Gusto ko sana siyang kausapin, eh. Pag mga ganito, masyado kong nagigising ang espiritu ko, eh. Kasi nakita ko sa loob ng katawan niya may baboy damo. Hindi ko karaniwang baboy damo. Kumakain ko ng mga tao. Tapon! Marami pa yan. Madami. Matagal na kasi. Hindi lang 6 na buwan to, mga 1 taon niya na tumagit sa akin. Magigit na. Matagal na niya ito. May 1 taon na. Hindi to 6 na buwan, kaya hindi ako naniniwala. Hindi po. Kasi po doon sa trabaho natin po, nagsitrabaho kami sa gutan. Pinauwi po kami ng boss namin. Kasi nakakapagtrabaho pag pinapon. Sa Ramon pa po, ganyan na yung nararamdaman niya. Yan, di ba, dahil? Yan po yung kapit-bahay ko po kasi. Ikaw, sa mo ganyan din. Yun naman. Sa Pampangan din. Opo. Tapon na tapon. Wala eh. Kung magagawa natin, may baboy damo dyan sa loob ng katawan niya. Lilitsunin natin yan. Itataas natin yung kuryente, tapos apoy, ayaw mo yun, luto na siya. Hindi natin siya papakawalan sa loob ng katawan mo. Sige, tapon mo na yung tapon. Tingnan mo, nababawasan,
Di ba? O, nakadikit na yun, o. Nakadi ng konti yan, o. Di ba? Nakadi na. O. Nabawasan. Nababawasan na. Di ba? May sasagad na. Tapon. Lahat. Matagal niya ng sakit yan. Opo, ang tagal na nga po. Hindi yan makukuha sa ilot kasi kahit ilot-ilot yun, hindi makukuha. Hindi po pag nailot-ilot siya, medyo nakakatulog siya. Mas makakatulog siya nito mamaya. Tapos, hayaan mo siya matulog na maayos. Opo. Okay. Hindi kasi tayo pwedeng huminto nito hanggang hindi huminto yung stick eh. Tanggal. Hindi. Tanggal ka ng tanggal. Yan. Pati sikmura mo, yung unang mo dahil yung... Kita mo yung stick oh. Gumagalaw na oh, di ba? Opo. Nag-push ako ng konti. Pero hindi na siya nasasaktan. Hindi katulad dito kanina, nakaganyan lang ko. Pag binaba ko lang, aray ko, nagaganon siya. O, di ba, hindi na nasasaktan, gumagalaw na. Ngayon, magpupush ako ng konti para ma-detect natin kung may natitira pa. O, di ba, gumagalaw na? O, wala na. O. Isipin mo yan, o. Tapon, anong bumababa? Mainit ba lamig? Mainit po. Nasaan pa yung init? Nasaan? Nasa katawan ko. Ibaba mo lahat ng init. Ibaba mo, papuntang pa mo, tapos itapon mo. Damputin mo lahat ng init niyan. Itapon sa lupa. Sige, bangkot ng dampot. Matagal na to eh. Hindi lang to 6 na buwan. Mismong asawa mo nagsasabi. Taon na. Tapon. Tapon. Mata, linisin. Itapon. Nawala na yung amoy baboy damo. Naluluto na sa loob ng katawan niya. Nililitsyon na natin. Para hindi na siya makabalik sa loob ng katawan mo. Mga ganito, mga demonyo, hindi na to pinapakawalan. Binabalik to sa impyerno. Tapos, nawala na oh. So, kita mo nawala na, di ba? Yan. Di ba? Nawala na, nalitsyon na yung baboy damo. Ano yung ayan may bababa na daw lamig. Bumaba na lamig. Nasaan yung lamig? Dito na po. Sige, baba mo lahat ng lamig sa buong katawan mo. Ikalat mo yan. Matatapos na tayo. Ginising ng Diyos ang diwa mo kasi gabi na. Okay na daw. Huwag kang didila. Intuming kamay mo. Makinig ka. Tingala mo yung leg mo. Huwag mong gagalawin. Itataas ng kuryente. Huwag mo papakalaman. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo. Huwag mong gagalawin. Sa pamamagitan sa... Huwag mong gagalawin. Saglit lang. Hindi po kaya. Huwag mong gagalawin. Akong bahalang pumatay sa kanya. Hindi po kaya. Kakayanin mo. Manalig ka. Sa ngalan ng Ama. Sabi mo. Tangal ng Ama. Ng Anak Nanak. at Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo. Masamang espiritu. Masamang Espiritu. Lumayas ka Lumayas ka. sa aking katawan. Sa katawan. Inuutusan kita Inutusan kita. sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Itangalan mo ulo mo. Tatanggalan ko siya ng hininga sa loob ng katawan mo. Tingalami ka. Huwag mong galawin. Huwag ka gagalaw, tingala. Ah. Isin mo. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Amen. Amen. Pagpagan pa. Dilat. Dumilat ka. Bilat. Imulat mo yung mga mata. Imulat. Huwag kang dumila. Hinto mo yan. Sige, relax lang. Idilat mo yung mga mata. Imulat mo. Tingnan mo to. Ito. Sabi mo in Jesus name. Jesus name. Amen. Amen. Naniniwala ako Naniniwala ako. sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Lalaya sa masamang espiritu Nangalaya sa masamang sa aking katawan. aking katawan. Amen. Amen. Dilat. Wala na. Pangalawa. Wala na. O bakit isipin mo na wala? Mahina kasi yung pagdarasal. Sabi ko, gayahin mo lang ako. Parang ang boses mo, boses ko na. Sige. Sotin, inumin ng tubig. Tingnan natin yung daliri mo. Kalahati mo na. Maka na yung kamay. Di ganun. Ibo ka. Tantay na yung daliri ng asawa mo. 1, 2, 3, 4. O kanina, ano mahaba? Kanan. Ganyan. O, di ba? Bakit pumantay? O, lakad ka doon. Bago ka panalanginan, mamaya na, tatapusin natin. Tingnan mo ha.
Masakit. Hindi na. O, dito. Amen. Masakit. Hindi po. O, di ba? Isipin mo bakit hindi sumasakit. Sinabi ko sa'yo, di ba? Bago palang hawakan ng Diyos sa kayong utak, naramdaman ng Panginoon Kristo, sinabi niya sa akin na meron daw baboy damo dyan. Na pinakita niya sa akin pangitain. Yung pangitain yun na hindi sasablay. O, pantay na. Salamat sa Diyos, ha? Thank you, thank you. O, salamat. Lagi manalig, ha? Opo. Yung mga asawa mo, buntis ngayon, binigyan ka ng anghel, ha? Opo. Okay, thank you. Ay, hindi pa kita nababasbasan.